we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters. Stories that inspire. Enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Good morning mga kapuso all over Mindanao. Kumusta ba ang morning nato diha, Attorney Resi? Good morning, Sabsay! Nako, excited ug energized na kayo ko to start our day. Hilabi na naman kauban na sab na atong mga kapuso all over Mindanao. Ug syempre sa dili sab nato kalimtan kamustahon ang ating mga kapuso nga naa din ha sa Zamboanga City. And mga kapuso, speaking of Zamboanga City, nako, andun na pud mi good news alang kaninyo dahil malapit na po ang pagbubukas ng GMA Zamboanga Station. Wow, good news good na, Attorney Resi. Pero since naghisgot naman ta good news no, ako makauban unya ang tulo ka mag-igsuon sa Upol Misamis Oriental nga dungan nga naordinahan isip mga pari sa simbahang Katoliko. Sayron ta ang ilang inspiring story. Ug say makauban pud nato ang lalaki behind the very trending TikTok video nga giilang Mr. Ingrown Davao City. Ang iyahang video mga kapuso niabot og more than 4 million views and likes. Ato siyang ila-ilahon taod-taod. Ug mga kapuso, sa bisan ato pong kamustahon ang newest music single ni kapusong Matt Lozano. Mga kapuso, alang sa atong Kumbira Express karong buntaga, usa ka pinasahing putahe sa tilapia ang atong tilawan. Tama ka dihasay, pati ako curious na sab kung unsa kini mao nang dili na nato papadugayan pa mga kapuso. Kaya niya na si Rochelle Dalangin aron andaman kita og putaheng nilabugang tilapia. Mayong buntag mga kapuso, ako si Rochelle Caballero Dalangin. Karong buntaga, lutuan tamog nilabugan nga tilapia. O ang mga ingredients mao kini. Aduna kitay curry powder, asin, adunay bitsin o kuwen. Naa siya'y sili nga halang, bukloy bombay o ahos. Atong puno duha ka klase, adunay lasaw, mo ni siya ang espeso. Then mo ni ang atong tilapia nga ginasukba, butangan siya espada. Ilunod ang gamay lang nga oil. Isunod nato ang ahos. Atoan ni siyang lunudan. Ang atong ilunod mao ang gata nga katong lasaw. Ato ni siyang gitak-ang, then mato nabukal na ang atong tilapia. Atong butangan siya og asin. Ilunod na to ang espeso. Ato na siyang pabukalon og gamay lang. Aron guwapo ang resulta. Mga kapuso, mao na ni ato ang lamian nilabugang tilapia. Tara na, mga unta. Mga kapuso, best of time na. Ug karong buntaga atong sayron ang ginakabisihan ug ang newest music single ni kapusong Matt Lozano. May buntag Matt ug welcome back dito sa At Home with GMA Regional TV. How are you this morning? Hello po, maayong buntag po sa inyo lahat. Mabuti naman po. And I'm very happy to promote again dito sa inyo. So that's why I'm very excited also.
Siyempre, Matt, Burr month na. Kumusta ba ang pagsalubong mo ng mga Burr months ngayon? And so far, how is 2021 for you? Sobrang happy and excited lang ako sa lahat ng mga bagay kasi sobrang dami kong natatanggap na magandang blessings, projects, and ito na nga, kaka-release lang ng aking debut single, kaya excited din ako na mapakinggan ng lahat. Marami din kaming na-excite when you were introduced as Big Bert Armstrong sa much-anticipated Poltes 5 Legacy Series. How do you feel about this? Actually, I'm quite nervous and excited at the same time kasi hindi naman biro ang role na nakuha ko. Kilala to sa buong mundo. And ayun, sobrang happy ako, sobrang excited to work with Direct Mark and lahat po ng mga cast. Siyempre, marami na rin ang naglo-look forward na makita ang Poltes 5. What are your preparations for this? Actually, ako po nag-training po ako ng both staff and I see to it na nag-workout din ako regularly para pagkadating po ng taping namin, ready ang katawan ko emotionally and physically. And aside from that, meron ka ring bagong handog para sa ating mga kapuso with your newest single, Walang Pipigil. Please tell us more about this, Matt. Walang Pipigil is about a cold relationship pero they're trying to keep it warm to save their dying relationship. So, tungkol sa hope ang kanta na ito. And actually, I wrote this 10 years ago. At dahil dyan, Matt, syempre we'll take this opportunity na. Can you sing with us naman a few lines of your song? Ginagawa ko lang lahat para maayos lang ang hindi naiintindihan. Ayoko nang masaktan. Gusto ko lang sabihin sa'yo na wala nang pipigil sa ating dalawa. Mga pangarap natin maligaya, hindi man nila nakikita. Mayroong kislap sa ating mata. Finally, please invite all of our kapuso here in Mindanao na suportahan ka sa iyong mga shows and projects, lalo na dito sa iyong bagong single na Walang Pipigil. Ayun, sa lahat po ng mga taga Mindanao na viewers natin ngayon, would like to invite you guys to get a copy of my self-penned debut single po. Available na po yan sa iTunes Store. And of course, you can stream it now sa Spotify, Apple Music, and also YouTube Music. So maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta. And also, please do follow me sa aking mga social media accounts. Pare-pareho lang po lahat yan at Matt Lozano Music. Maraming salamat, Matt, for joining us this morning and always making us part of your milestones in your career. Daghang salamat and stay safe. Thank you po. And that was Kapusong Matt Lozano. Chill lang mo mga kapuso, kay mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, karong buntaga, sayro nato ang istorya sa pamilyang Avenido sanglit pinasahi ang ilahang setup. Mga kapuso, tungod dili lang usa, kundili tulo ka buok sa ilaha ang misulod sa pagkapare. Aba, sabay-sabay tang ila-ilahon sina Reverend Father Gestoni, Gerson Ray o Jesse James Avenido nga anaa karon sa probinsya sa Bukidnon. Pads Gestoni, Gerson o Jesse, good morning and welcome din sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta mo? Hi, good morning. Okay lang. Mayong panglawas. Salamaton. Glad to hear nga ana mo sa maayong kahimtang mga pads. Pero unang-una no, amo sa mong ila-ilahon, give us a little background sa inyong family. Sukad sa pagkabata na mo, akong trabaho sa akong papa security guard. Diri sa Puerto Rapod. Ang akong mama sa balay lang. So pito mi ka magsuon, ang magulangan ko sa pito ka magsuon. Uno may kalalaki nga sunod-sunod, ang pangpito na mo babae. So karon kami tulo mga bagong pari. So dapat ko yung mga igsuon karon nga nag-eskwela. Ubay-ubay pod gid ay ang inyong pamilya no. Pero nga na sa ba ninyo naisipan mga pads nga mualagad ngadto sa Ginoo ug kamo bagayod tulo, kini bagayod ang inyong pangandoy. Actually,
katong kaniadto nung elementary pa ko, high school. Ang ako yung pangandoy kanang mahimong engineer, electrical engineer. Tapos gusto po ko nga magpulis kaniadto. So that time po nga nag-eskwela ko elementary ug high school, kaya nga among balay dool raman sa Stigmatin House, kanang mga Stigmatin missionary, naman sila balay dito sa Puerto sa taas. Dool ra pud ang balay dito, baktason ra. So every Sunday nag-perminti mi gadha sa ilang community kay diha man mi gasimba. Sila pud ang gatudlo sa among catechesis about Catholic faith. So mao to nga samtang nagkahuman na mag-eskwela, ni-try lang pug ko og ganang kuan sulod sa seminaryo. Dili totally ang akong kasing-kasing baka dito gid sa pagpari gyud. Eh akong gusto gyud katong mahimo og electrical engineer nga kuan akong pangandoy, pero i-try na ko ang pagsulod sa seminaryo. Mas nagustuhan lang gid ako ang kinabuhi sa seminaryo. Abi na ko puro lang ampo. Daghan man kay mga activity nga buhaton, mga kalipay nga usahay, dili po di mo matagamtaman sa gawas. Sa ako po nga part, gusto ko mahimong teacher, wala pa ako nisulod ng seminaryo. Pero nakita man ako sa among kuya, no, na malipayon, sulod sa seminaryo, nanambok, ni Dako. So nakita po namang nakita na ko ang ilang kalipay, ang ilang nag-share na lang mga experience. So parang kada po bitaw siya nga kuan pod tuklod bitaw pod nga testingan ka na ako ng seminaryo no isa lang ka tuig. So ang testing nagpadayon naman noon. Nadayunan. So sa ako pod nga side, actually dili man pod first option ako ang pagpare. Dili siya first option kay gusto po ako sa una pod nga ako pangandoy pinakapangandoy gyud ako sa una. Eskwela og medicine ba. Pero managi kay ang among kinabuhi para kay papara na ko na trabaho sa una, so sa kulangan po sa financial po. Mga pads, during your seminary days, naabay mga panahon sab nga nakasinati kamo og pagduha-duha nga muatras na labang sa pagkapari. So sa seminaryo no, dili man nato ma-deny nga sakto nga makaon dito sa seminaryo no. So kung usahay ka lang na mga mag-donate, mga lami ng mga pagkaon. Usahay ka magkaon ko usahay mo, makapangutan ako ba? Lami kay sudan sa seminaryo, unsa kay gikaon sa akong mga bangko dito sa unsa kay ilang sudan karon? Naba ka sila sudan wala pa. So una ko usahay pa. So nagkadaghan ko nga nag-decide no, naput na sulod sa akong una nga mugawas na lang sa ako. Mugawas lang sa ako mag-sacrifice sa akong tulo para matabang sa amo ang pamilya no, para at least na amon lain magtrabaho bitaw para sa ilahan. Daghan ko daghan na ako na una-unaan ba. Pero katong ako nang ingon sa akong mama nga una akong buhaton, graduating ko atong philosophy no. Mahumanay no philosophy sa seminaryo. Niingon siya sa ako nga ayaw mi himuang nga dahilan nga rason para ikaw magawas sa pagkapari. Kung gusto ka mo ayaw na imong gipili ng profesyon. Ingon siya nga kung dili na jud ka ganahan sa sulod, pag matinduanon sa imong kagalingon ba. Isulti nga dili nimo dahil kay tungod sa imuhan ang gusto nga dili na ka ganahan sa sulod. Pero ayaw mahimo ang rason, ayaw himo ang atong kapobrehon. Ang amuang sitwasyon diri may rason nga gawa sa seminaryo. Karon nga pari na gayud kamong tulo, asa-asa ba kamo nakatakda nga moalagad nga mga parokyano ug unsa ang ihong mga gina-look forward sa paghimo sa inyong calling? As of now, kay ako ma-assign mo gyud ko sa Agusan del Sur. Nya ang sakop sa akong mga parokya kadaghanan kay mga bukid-bukid man gyud sa mga lumad nga area ba. So isa sa pinaka plano nako ang mission kada bitaw ipadayon ang among nasugdan dito nga kanang mission para sa mga lumad, sa mga pobre nga atong mga igsoon nga nasa mga bukid ba. Kay una kinahanglan gid sila og kanang catechesis. Ako pod na assign ko sa seminaryo sa Carmona, Cavite sa among seminary. So na ako'y 12 ka mga seminaryan. So, akong mission kay tama ko'y 12 na kagihawiran nga mga anak no. Nahimo na akong amahan sa iyo kayo mag-donation. So akong paningkamutan nga mahimong good example sa ilahan no. Sa ako nga part sa karon
ang present ako nga assignment kay sa Las Piñas ko sa among parokya, Shrine of the Parish of the Five Moons. So sa karon to kay dili man permanente pod nga dito ko ma-assign kay mabalin-balin man mig lugar. So karon mo to akong assignment pagbalik na ko og Luzon. So since parokya nga akong assigned area, expected na daghan gid mig mga ministry dito. Misa, siguro mga meeting-meeting sa mga tawag na mga grupo-grupo sa simbahan. Oh. Dagan niyang salamat, Reverend Father Gestoni, Gerson Ray o Jesse James, the Avenido Brothers, sa pag-share sa inyong storya din sa At Home GMA Regional TV. Amping mo kanunay sa paghimo sa inyong tahas. Salamat. God bless. Relax lang mga kapuso, kay mo balik pa ang At Home GMA Regional TV. Relax lang mga kapuso, kay mo balik pa ang At Home GMA Regional. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, patukaran sa social media, hilabi na sa TikTok ang video ni Sherwin Ladrido o mas ilado Mr. Ingrown Man of Davao City. Good morning, sir, ug welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka? Good morning, attorney. Good morning sa inyong lahat. Sir Sherwin, syempre unang-una ko nang itatanong ang tanong ng bayan. Unsa man ang istorya nga nung nahimo kang Mr. Ingrown Man of Davao City? Kanus amang kini nagsugod ug nganong kanipod ang imuhang naisip nga i-upload sa social media? Nagsimula ako na nakilala bilang Mr. Ingrown Davao City. Nag-upload ako ng video ko sa TikTok. Then doon na-trending yung isang video ko na nakaabot ng 12 million views. Then tuloy-tuloy na yung pag-upload ko, lalo na ngayon nakilala ako ngayon sa social media bilang Mr. Ingrown Davao City. Naisipan ko na mag-upload ng mga video para maraming tao na makita yung mga skills na ginagawa ko, din marami ding manikurista na matutunan yung ginagawa ko na hindi nila ginagawa before. Unsa po daw imuhang reaction nga daghan na kaayo kag followers sa social media tungod sa imuhang content? Ang reaction ko, sobrang happy ko din, na shock ako na yon. Sobrang happy ko kasi na maraming nanonood at nagustuhan yung mga ina-upload ko. Din hindi ako makapaniwala na natupad ko yung mga pangarap ko before na nag-upload ako, walang views. Din ngayon, sobrang happy ko kasi yung mga ina-upload ko ngayon, maraming views, makaabot ng million yung mga ina-upload ko. Isip po sa nail technician, aduna na ba kay sikreto nganong ang imuhang mga customers nagbalik-balik mangyud sa imuha? Marami ako mga sikreto sa pagtanggal ng ingrown, lalo na hindi na ginagawa ng ibang manicurista, lalo na meron akong technique sa pagtanggal, meron akong gansilyo na ginagamit na sa pagtanggal ng ingrown. Lalo na kailangan magtanggal ka ng ingrown, wag mo biglain, kailangan dahan-dahan mo sa pagtanggal. Yun ang aking sikreto na hindi ginagawa ng ibang manicurista. Unsa po ang mga natabang sa imuha, sir, tungod sa imuhang profession? Bilang nail technician, sobrang laki ng tulong sa akin dahil sa edad ko na 26 years old, nakatayo na ako ng bahay, nagkaroon ako ng sariling motor, din nakapundar na ako ng sarili kong lupa. Din sa 6 years ko na pinaguran, sobrang happy ko din, lalo na ngayon, tanggap na ako ng parents ko dahil unti-unti na natupad yung mga pangarap ko. Din nakabili na ako ng mga gusto kong pangarap sa buhay. Din nakabili din ako ng mga gamit na mamahalin dahil sa ginagawa ko araw-araw. Itong nagasugod pa lang ka, Sir Sherwin, unsa man ang mga challenges ang imong naagian? Naranasan ko yung pagbubuli ng mga tao sa akin dahil wala pa akong na-achieve sa life ko. Din lalo na yung papa ko, na ako lang kasi isang lalaki sa magkapatid. Then bunso ako, then hindi ako tanggap ng parents ko, binubugbog ako ng parents ko, lalo ng papa ko. Then lalo ng papa ko, sinasabihan ako na parang hindi niya daw ako anak. Mas okay pa daw na lumayas daw ako sa amin dahil ganito daw ako. So sobrang pinakita ko talaga sa papa ko na kailangan kakayanin ko ang lahat ng pagsubok sa buhay ko na dinaanan ko. Lalo na yung tuwing lasing ang papa ko, ginigising ako tuwing pagdating niya ng bahay, sinasabihan ka na kung totoo ka bang lalaki. So ang sasabihin mo na lang sa papa mo na, oo, totoo akong lalaki kahit hindi akong pusong lalaki, so pusong babae ako. So yun, pinakita ko talaga sa papa ko na
na kahit ganito ako, kailangan ko patunayan sa kanila at para matanggap nila kung sino talaga ako. Kung aduna kay tambag sa mga gustong mamahimong sama nimo unsa kini? Sa mga nanonood ngayon, ang sasabihin ko lang sa kailangan magpakatotoo kayo sa sarili niyo. Kailangan ipakita niyo ang inyong kagalingan sa buong mundo at kailangan always positive lang tayo, pray lang po tayo lagi at kailangan mahalin natin ang sarili natin at lalo na sa ating mga family. Lalo na sa mga kagaya ko, kailangan kung hindi man tayo tanggap ng ating parents o sa ating papa, kailangan patunayan niyo pa rin sa inyong papa na kaya niyo, balang araw matanggap din kayo ng inyong papa. Daghang kayong salamat, Sir Sherwin, and we wish you more success and more followers para happy lang ta. Daghang kayong salamat, Amping Pirmi. Maraming salamat, attorney. Maraming salamat sa pag-invite sa akin. At lalo na maraming salamat at home with GMA Regional TV. Mga kapuso og Resi, na-inspire gayud kita no sa storya sa magsuon nga sila Reverend Fathers Jestoni, Jesse James ug Gerson Ray Avenido. Matod nila, hilabihan ang kalipay nga ilang gibati tungod dungan silang makaalagad ug makaserbisyo sa Ginoo ug sa katawhan. Samtang say wala na mahimong babag alang kay Sherwin Ladrido ang tanan niyang mga naagian kaniadto tungod sa iyang sexual preference. Ug isip usa ka miyembro sa LGBTQIA+ community, gani gihimo pa niya kining inspirasyon aron mamahimong successful sa kinabuhi. Ug mga kapuso, ato pong suportahan ang newest single ni Kapusong Matt Lozano na Walang Pipigil. Available na kini sa tanang streaming platforms. Mga kapuso, unta na inspired nakaka-on kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Khalil Gibran nga to understand the heart and mind of a person, look not at what he has already achieved, but at what he aspires to. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapusog. Stay safe and healthy. Ako si Attorney Resi Rizada. Kinisab si Cyril Chavez. Buong puso para sa Pilipino.